For today's video, tuturuan ko kayo kung paano i-lock ang Facebook profile ninyo para iwas po tayo sa mga stalker. So, ang una lang po natin gagawin is click natin ang Facebook. And then, punta po tayo sa 3 lines. So, kikita nyo po yung 3 lines at gilid. Yun. And then, i-click lang po natin at hanapin po natin ang settings and privacy, which is, sa baba po niya is settings. So, ito po, settings. So, pag nahanap na po natin ang settings at click na po natin, makikita po natin dito yung language and region, yung bilog po na icon. Ito po, makikita po natin yung bilog na icon. So, pagkatapos po niyan, is click na po natin at makikita po natin yung nasa unahan, language for buttons, title, and other text from Facebook. So, i-click lang po natin ito at hanapin po natin yung parang padlock siya na nakasulat, which is, this is a Burmese language. So, nakikita nyo po ito. Ganito po yung sulat. Yan lang po ang i-click po natin. So, yan, automatically na po nagpalit. Katapos nyan, lagi po natin dapat tandaan kung ano po yung unang nating pinindot. Okay? So, gagawin na po natin is ito. Balik tayo sa profile. So, naging Burmese na siya. Profile natin. Ayan. At nakikita po natin yung 3 dots sa tag sa gilid. At i-click lang po natin siya. Pag nandito na po tayo sa profile, yung 3 dots, ipindutin lang po natin dito yung parang susihan. Yung, ito, yung parang may susihan, ganyan. And then, i-click lang po natin siya, which is, ang nakasulat po kasi dyan is, profile lock, mga ganun po yan, in English. So, i-click lang po natin yung blue. Ayan. So, okay na po siya. Means okay. So, i-refresh lang natin. Ngayon, ito po is naka-lock na po. Dapat po yung ma-memorize nyo kung saan kayo galing, ganun. Kasi mahirap siya basahin eh. So, balik tayo sa settings. So, punta tayo ulit sa may 3 lines. Yan. And then, i-click na po natin siya. Pagkatapos, hanapin na po natin yung settings. And then, hanapin na po natin yung bilog na icon. So, remember, bilog na icon. Yan. And then, hanapin na po natin yung English. Ayan. Okay, so, okay na po yan. Ayan, i-refresh lang po natin yan kasi, yan po. Refresh. Yan. So, punta na po tayo sa may, hintayin nyo lang po kasi po, automatic po siya babalik po siya sa English pag click nyo na po. So, yan na po. So, i-view as natin siya. Nakalak na po ang ating profile. Yan. Kung nag-enjoy kayo po sa video na to or nakatulong po sa inyo, please subscribe po sa YouTube channel ko. Thank you!